nagpasayo-sayaw yung. Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ito yun ang mga kaganapan dito sa aming barangay in every first Friday of the month. Sa March, ito yun ang pista na ginaganap dito sa amin sa barangay Karay-Karay na Balbeleran. Ang aming patron ay Birhen de la Salvacion at saka yung mga devotees ay handang-handa na sila. Ang kanilang suot ay magkasintulad ng damit ng Birhen de la Salvacion, pink at saka blue. At yung Birhen de la Salvacion ay Karon na. yung aking tiyahin ay nagsabi na nakisuyo na tulungan ko daw yun ang isang tao na alalayan ko upang hindi siya mahirapan at ako naman nagkuha lang ako ng face Sige, mask. hinahin nila ta. Muabot na bitaw ni. Birangan na sa mo. Kisay ha. Sige lang. Hinahin lang. Birangan na sa mo. Okay. Hinahin lang kay. Muabot na bitaw ta. Oo. Nabali School of Fisheries. Ito yun ang part 1 sa kaganapan dito sa barangay Karay-Karay Fiesta. Mote delikado mahulog sa tuwa. Punta na sa may barangay hall. Okay. Mas tulay. Wala kuha na ba? Di pa wala. Dito sa aking kanan. Nay birangan na. Dito. Ito ang pang-8, bukas ang pang-9. Ayan. At pabalik na kami. Dito na kami sa Karay-Karay Chapel. Ang Karay-Karay Chapel ay mag-held ng misa tuwing gabi at ito yung misa na magkaroon ng mass baptize sa lahat ng mga bata na hindi pa nabinyagan. Ito yun ang part 2. Ito naman ang part 3. Ang mga tao ay nagprepara na para sa sayaw mamayang gabi, big dance party tonight, at wala pang mga tao dahil nag-fine tuning pa sila sa kanilang sound system. Mayroon na nagpasayo-sayaw yung kasamahan nila yan sa sound system. At ito yung part 4. Dito lang sa aming bahay ay nagsikain na aming mga bisita. Kunti lang aming mga bisita. At kita nyo yung kalendaryo na 2022 ay hindi pa natanggal, pero 2022 na ngayon. Sorry lang na baka magtataka. Ikaw naman. 2022 sabi ko. Patayan. Okay. So ito na. So kung sana ay gustuhan, salamat. Huwag mo naging mga lalaki.
This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.